Uh, hello guys, welcome back po muli sa aking channel uh, At ang ibabahagi ko po ngayong araw ay tungkol po sa Basic wiring diagram ng Rider G110 At uh, ipapakita ko lamang po sa inyo kung saan papunta at saan galing ang kanyang mga wire ng bawat uh, parts ng ating motor. Uh, sa Rider G, meron po tayong stator, regulator, CDI, ignition switch, at battery at ang kanyang ignition coil. Uh, sa ating stator, meron po siyang dalawang wire yung white red at saka yung yellow with white. At yun naman pong sa pulser, meron tayong blue with yellow at saka green with white. At sa kanyang regulator rectifier, meron tayong black with white, yung kanyang ground, yung yellow with white, at white with red, at saka red. At sa ating CDI, meron din tayong five wires merong black white yung white blue green white blue yellow at orange at sa kanyang ignition switch meron lamang pong dalawang wire yung red at saka orange ayan po at saka yung battery at saka ating ignition coil guys at mag start po tayo dito sa ating stator at unahin naman po natin yung kanyang pulser itong blue with yellow ito naman po ay papunta sa ating CDI at itong green with white ito pong dalawang ito ay papunta sa ating CDI uh, itong blue with yellow ito naman yung kanyang negative ng pulser at yung green with white yan naman yung kanyang positive ng pulser. Ito po ay papunta sa ating CDI. Unahin natin yung blue with yellow. Yung blue with yellow sa ating CDI. Yan po. At sya kung, at saka yung green with white, papunta rin po ito sa ating CDI. Yan po ang kanyang koneksyon. At ito naman pong yellow with white. Itong yellow with white, papunta ito sa ating regulator rectifier. Ang yellow with white sa ating stator, ito po ay ang kanyang light coil. Light coil. Yan po at ito namang yung white red sa ating stator, ito naman po ay tinatawag na charging coil. Ito na rin ay po ay papunta sa ating regulator rectifier. Yan po. Yan po. At dito naman po tayo sa ating regulator rectifier yung black with white sa ating regulator rectifier, yan naman po ay ang kanyang ground. Yan, ground. At ito namang isa sa ating regulator rectifier, yung red wire, ito naman po ay papunta sa ating battery. Ito na po ay yung mag-charge sa ating battery. Bago po siya pupunta ng ating battery, dadaan po muna siya sa ating fuse yan at sa ating battery meron tayong positive at meron tayong negative itong negative ng ating battery ito ay konektado po sa ating chassis ng ating mga motor o yung kanyang tinatawag na body ground ito po ay nakalagay sa ating chassis ng motor any e metal part sa ating mga motor yung po ay ang ground, body ground at dito naman po tayo sa ating CDI, meron po tayong 5 wires dyan, yung black white. Itong black white po, ito po yung kanyang negative o yung ground. Sa Suzuki po, ang ground ng Suzuki ay yung black with white. At ito naman po blue ay itong white with blue. Ito naman po ay papunta sa ating ignition coil. yan po yung white with blue galing sa ating CDI papunta siya sa ating ignition coil at sa ating ignition coil meron po tayong ground negative at lumalabas po yung ating kuryente papunta sa ating spark plug yan po na galing po dito sa high tension wire at dito naman po tayo sa ating orange ito naman po ay supply ng ating Ah. CDI, ang ating CDI, ay direct current or battery operated. Kumukuha siya ng supply sa ating 12 volts, 12 volts supply o sa ating accessories wire. Ito po ay nanggaling sa ating ignition switch 'yan. Yan po. Sa ating ignition switch, meron po tayong dalawang wire yan pagang isang motor ay battery operated kadalasan pong makikita nating sa ating mga ignition switch ay dalawang wire lamang yung isang wire ito ay ang red wire ito yung galing sa papunta sa ating battery yan po itong red wire na to ay standby ang kanyang current lagi pong siyang may kuryente na galing sa ating battery at ito naman pong orange, ito naman po yung kanyang output o yung tinatawag na ating accessories wire. Yung accessories wire na ito, ang kanyang sinusuplayan ay ang ating mga signal light, yung brake light at yung horn. Ito pong mga ito ay kumukuha ng supply sa ating accessories wire, sa ating orange. Yan, yan po kapag battery operated ang ating ng ating headlight, kukuha rin po tayo dito sa ating accessories wire. Pag battery operated ang ating headlight, pag iba battery operated natin ang ating headlight. Itong headlight natin sa ating Rider G, ito ay kumukuha rin po ng supply dito sa ating dito sa ating yellow with white. Kumukuha rin po siya ng supply dito sa ating yellow white, papunta sa ating headlight. Siya po ay ano ah uh, ang ating headlight ay stator drive. Yan po. At sana po ay nakuha nyo po ang aking paliwanag tungkol dito sa ating diagram ng ating Rider G. At sana po ay nasundan nyo at kung saan galing at kung saan papunta. At sana po ay maliwanag sa inyo mga sir at screenshot nyo na lang po yung aking schematic diagram para po may apply nyo po sa inyong mga motor o sa inyong mga ginagawang mga motor at dito naman po sa kabilang aking drenowing nandito po yung kanyang CDI yan po, drenowing ko po, po yung kanyang CDI para po ipakita sa inyo kung saan nakapwesto ang ating bawat wire sa ating CDI sa CDI ng ating Rider G at sa ating CDI meron pong 5 pin dyan yung isa po ay bakanti lamang dito po sa dito po sa taas na bahagi nandyan yung kanyang ignition coil o yung white with blue at dito naman po sa baba ng ating CDI nandyan yung kanyang orange wire o yung supply na galing sa ating 12 volts DC current siya po ay kumukuha ng supply sa ating accessories wire at dito naman po sa taas na bahagi nandyan naman po yung kanyang ground yung black with white o yung brown, ground ng ating Rider G Suzuki at dito naman po sa, sa gitna nitong nasa baba, iyan po ay bakante. At dito naman po sa taas, nandyan po yung kanyang palser o yung tinatawag na pick up coil. Yung blue with yellow. Yan po ay ang negative ng pulser. At dito naman po sa baba niyang bahagi, nandyan yung green with white. Yan naman po ay positive ng palser Yan po, ang ating CDI ay direct current kumukuha siya ng supply sa ating 12 volts battery o sa accessories wire. At dito naman po at sa aking drawing sa baba, ito naman po ang kanyang regulator rectifier. At sa regulator rectifier ng Rider G, may apat na pin. At dito naman sa taas na bahagi nito, nandito yung kanyang white with red o yung charging coil na galing sa ating regulator rectifier siya na po yung nag -re regulate para mag lumabas sa ating red wire papuntang battery mag -re regulate ng 12 volt supply papunta sa ating positive ng ating battery at dito naman po sa kaliwang bahagi sa taas nandyan yung kanyang ground yung black with white at dito naman po sa baba ng ground nandito naman po yung yellow with white ito po yung light coil ito po yung nagsusupply sa ating headlight. Nagaling rin po sa ating stator. Yung yellow with white, yan yung light coil. At yun lamang po. At sana po ay naunawaan nyo ang aking paliwanag tungkol dito sa basic diagram ng ating Rider G. At sana po ay may apply nyo sa inyong mga sariling motor or sa inyong mga ginagawang motor uh, sa panghanap buhay. At yun lamang po at maraming maraming salamat po sa inyong panonood At kung bago ka lamang sa aking channel, huwag mong kalimutang mag-like and share. At subscribe na rin at huwag mo rin kalimutan pindutin ang notification bell para maging updated ka sa aking mga panibagong video na kagaya nito na tungkol sa ating uh, motorcycle wiring. Yun lamang po at God bless.